Kamusta mga karondalya? Narito ulit ako para sa pangapat na episode ng All About the Rondalya. Sa pangatlong episode ay pinag-usapan natin ang iba't ibang kwerdas na ginagamit ng bandurya at oktavina. Sa episode naman na ito ay tuturuan ko kayo kung paano maitono ang inyong bandurya, oktavina, gitara at baho di unyas. Tara, simulan na natin! Bago tayo magsimula magtono, i-review muna natin ang tamang paghawak ng instrumento at ng pick. Ganito ang wastong paghawak ng bandurya. Merong ibang manunugtog na iniiba ang posisyon ayon sa kung saan sila komportable. Pero kung ikaw ay nagsisimula pa lamang, ang pinakasimple at ang tamang paraan ay ganito. Dapat ay hindi ka nakasandal sa sandalan ng upuan, diretso ang likod, at panatilihing maayos ang pag-awak ng instrumento. Sa paghawak naman ng pick o plectrum, hawakan ito gamit ang inyong kanang kamay at ilagay sa pagitan ng hinlalaki at hintuturo. Ngayon, tayo magsimula ng magtono ng ating instrumento. Unahin na natin ang bandurya. Sa mga instrumentong pangrondalya, meron tayong iba't ibang pamamaraan para maitono natin ang mga ito. Una na dyan ay ang electric tuner, na kung saan ay mabibili natin ito sa mga music store or mada-download natin sa ating mga smartphone. Meron din tayong mga tradisyonal na pamamaraan sa pagtono ng mga instrumentong pangrondalya. Una na dyan ay ang piano. At meron din tayong tuning fork na kung saan ay isa itong bakal na hugis tinidor at naglalabas ng isang constant pitch. At meron din tayong pitch pipe na kung saan ay katulad ito ng harmonica na hinihipan upang magpatunog ng isang pitch. Sa paggamit ng tradisyonal na pagtotono, gamit ang piano, tuning fork, or pitch pipe, kailangang nakahanda ang inyong musical ears para maitono ang mga kwerdas. Sa nakaraang episode ay binanggit ni Ginoong Prince na mayroong 6 courses or 6 na grupo ng kwerdas ang bandurya at oktavina na nakahati sa tig-3 kwerdas ang sol, re, at la, at tig-2 kwerdas naman para sa mi, si, at isang fa sharp. Isa-isa ang pagtono ng mga kwerdas. Hindi maaaring sabay nakalabitin ang kwerdas kung magtutono. Sa unang set ng course, itono ang sol or G string ng bandurya. G5 kung gagamit ng electric tuner. Ngayon ay electric tuner at piano ang gagamitin natin para malaman nyo rin kung anong pipindutin sa piano kung kayo ay magtutono. Unahin muna ang isang string bago ang dalawa at siguraduhin na sa iisang direksyon lamang umiikot ang mga tuning peg. Clockwise movement or palayo sa inyo kapag itataas ang tono at counterclockwise naman or papunta ang galaw sa inyo kapag ibababa ang tono. Kung kayo ay gagamit ng electric tuner, makikita nyo na merong arrow na gumagalaw sa kulay na pula o di kaya puti o berde. Kapag pula o puti at nasa kaliwa ng screen ng tuner, ibig sabihin nito ay mababa pa ang tono. Kaya kailangan nyong itaas at ikutin ng clockwise ang tuning peg para lumabas ang berde na kulay ng arrow at ang label na G5. At nasa gitna ng marker na ang ibig sabihin naman ay nakatono na ito. Ngunit, kung makita nyo naman na pumupula ulit o pumuputi ang arrow at lumagpas ito sa gitna ng berdeng arrow, ibig sabihin nito ay mataas ang tono, kaya kailangan nyo namang babaan ang tono gamit ang counterclockwise na pag-ikot sa tuning peg. Kapag sa piano naman ang gagamitin, hanapin ang C5 papunta sa G5 para sa ating pagtono ng bandurya. Siguraduhin na tama ang tuning peg na iyong iniikot dahil baka maiba mo ang tono ng ibang kwerdas. Kapag naitono nyo na ang pinakaunang kwerdas mula sa ibaba, ang sol or G5 ay gayahin lamang ito para sa dalawa pang natitirang sol or G string. Ang sunod naman na kwerdas pagtapos nyo na maitono ang sol or G5 ay ang re or D5. Kagaya lang din sa ginawa natin sa sol or G5, ngunit kailangan D5 naman ngayon ang lalabas sa tuning name o label ng mga may berdeng arrow. Itono ulit ito ng paisa-isa. Sunod naman ay ang La or A4
Sunod naman ay ang Mi or E4. Sunod ay ang C or B3. At huli naman ang Fa sharp or F sharp 3. Tandaan, naaralin at alalahanin ang wastong tuning peg ng bawat kwerdas. Maaaring ninyong tignan ang screen para sa string name ng bawat tuning peg sa bandurya. Isunod naman natin ang oktavina. Dahil sa mas mababa naman ang tunog ng oktavina, ito ay nakatono ng Sol or G4 sa tuner o piano. Sa ulit, sa bandurya ay G5. Sa oktavina naman ay G4. Matapos ang Sol or G4, sunod naman ay ang Re or D4. Sunod naman ay ang La or A4. Sunod naman ay ang Mi or E3. Sunod naman ay ang C or B2. At panghuli naman ang Fa sharp or F sharp 2. Sa uulitin, unahin muna ang isang string bago ang dalawa at siguraduhin na sa iisang direksyon lamang umiikot ang mga tuning peg. At ayun ay ang pagtono para sa bandurya at oktavina. Uulitin ko, parehas ng tuning ang bandurya at oktavina. Ngunit, mas mataas ng isang octave o oktaba ang bandurya. Ngayon naman, ay itono natin ang gitara. Ang gitara ay isa sa mga pinakamadaling itono dahil sa 6 lamang ang kwerdas nito at mayroong mga tuner online na nakaayos para sa gitara. Magsisimula tayo sa Mi or E4 sa tuner o piano. Sunod naman ay ang C or B3. Sunod naman ay ang Sol or G3. Sunod naman ay ang Re or D3. Sunod naman ay ang La or A2. At panghuli naman ay ang Mi or E2. Sa bass naman, o baho di unyas, 4 lamang ang itotono. Narito naman ang tuning notation ng bass. Magsisimula tayo sa Sol or G3 sa tuner o piano. Sunod naman ay ang Re or D3. Sunod naman ay ang La or A2. At huli ay ang Mi or E2. At siguraduhin na nasa iisang direksyon lamang umiikot ang mga tuning peg. Sa pagkakataon na meron kayong piccolo bandurya at mandola, ang tuning naman ng piccolo bandurya ay mas mataas sa bandurya. Unang chords nito ay ang Do or C6, sunod naman ay ang Sol or G5, sunod naman ay ang Re or D5, sunod naman ay ang La or A4, sunod naman ay ang Mi or E4, at huli naman ay ang C or B3. Sa mandola naman, ang tono nito ay katulad ng piccolo bandurya, ngunit mas mababa ito ng tunog o mas mababa ng 2 octave. Ang unang chords nito ay ang Do or C4, sunod naman ay ang Sol or G3, sunod naman ay ang Re or D3, sunod naman ay ang La or A2, sunod naman ay ang Mi or E2, at huli naman ay ang C or B1. At yun ay kung paano maitono ang mga instrumentong pang-rondalya. Kung meron kayong katanungan o rondalya-related concerns, mag-email lamang sa info@musicondalya.com. At kung interesado rin kayo sa aming mga produkto, maaari lamang bisitahin ang aming Shopee account,
Musicondalia Online Store or ang aming website at www.musicondalia.com. Maaari niyo ring bisitahin ang aming tindahan sa Pasig City sa loob ng Mixlab Music Studios. Sa muli, maraming salamat!